Hello everybody, welcome to my channel. Uumpisahan ko na magsulse. Ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano ba yung single stitch. Ganito po yung single stitch. Yan. Yan yung single stitch. Itim nga lang siya kaya hindi masyadong pansin yan. Kapag marami ang kain mo sa ilalim, kita ang tahi. Pag sinuot mo, ito, konti lang kain sa ilalim, makapansin nyo. Yan o, hindi masyadong halata ang tahi niya. Ganyan. Paano ba yung single stitch? Tinutusok lang. Mahirap pag hawak ng cellphone eh. Tutusukin mo lang ganun tulad yan. Pagtusok. Patong ko nga. Ipatong ko dito. Para sure. Yan. Ganito yung single stitch. Itutusok lang dito. Tapos konti lang yung kain sa ilalim para hindi kita masyado yung tahi pag sinuot mo. Ganyan siya. Yan ang single stitch. Ngayon, yung pag ibinalik mo yan, magiging double stitch niya. Pero pag may tinatawag po kasing back stitch, nanggaling ka na doon, nakikita nyo ito yung may parang blanco. Ito at saka yung nandun blanco. Ibabalik mo yung karayom mo para matakpan yun uli ng sinulid. Yun ang back stitch. Yan. Yan ang back stitch. Ayan na. Natakpan na siya. Magkadikit na. Ngayon yung blanco uling yun, lalagyan mo uli. Tapos lalampas ka ng konti doon. Ayan. Itim kasing sinulid kaya yun, pag namali ka ng nagbuhol-buhol, mahirap. Ayan na. Ito po yung pagkakaiba. Ito ang single stitch. May laktaw, walang tabo na sinulid. Ito naman po yung back stitch. Dikit-dikit. Dikit-dikit siya. Pag double stitch, babalikan mo to, magdo-double na. Ngayon meron po yung tahi na patago. Hindi makikita itong tahi sa loob. Sa gilid lang ilalagay. Kukuha ka lang dito sa loob. Dito sa pinakang gilid ng pantalon, tutusok ka ng konti. Maliit lang, para hindi kita sa labas ang tahi. Tapos kakain ka dito. Yan o. Ganyan yun. Yung patagong side stitch. Kunti lang ang kain para hindi halata yung tahi. Ayan. Paside siya. Ano yung result? Ayan o. Kaya ayaw ko ng back stitch. Kita sa labas ang tahi. Dikit-dikit. Pag single stitch na konti lang ang kuha mo, hindi halata. Parang mga tuldok-tuldok lang siya. Ayan o. Parang tuldok-tuldok lang. Pag sinuot mo yung pantalon, yung tahi niya parang tinusok-tusok lang. Hindi kita yung sinulid. Malinis tingnan. Ito. Pag nag-double stitch or nag-back stitch ka, kita ang tahi sa labas. Ito naman yung side stitch.